Good morning mga Egan. Mayroon na naman akong i-share sa inyo. Ito'y tungkol sa ating messenger ba. Yan. Itong messenger ko kasi hindi ako makachat mga Egan at saka hindi rin ako makareceive ng chat. Sobrang bagal. Yan o. Kaya ayusin natin. Kung nakaranas kayo ng ganito, subaybayan nyo itong gagawin natin ngayon. Tungkol sa ating messenger. Unang gagawin natin ay dito punta tayo sa settings. Yan mga Egan. Punta tayo sa settings. Sa settings muna tayo. Dito muna tayo sa settings. Scroll down lang natin. Hanapin natin ang yan. Mga ano to, mga application to. Hanapin natin ang application. Dito lumabas na yung mga application. Hanapin natin, scroll down lang. Hanapin natin ang Messenger. Yan, Messenger. Bagal pa rin oh. Tapos yan, dito tayo sa storage. Itong gagawin natin mga kaibigan. Clear data, clear case. Yan, i-clear mo lang yung dalawang yan mga kaibigan. Yan, clear mo lang. Antay-antayin mo lang mga Egan. Balik tayo sa ating messenger. Antay-antayin lang natin. Bagal pa rin. Kahapon pa to nangyari mga Egan eh. Dito muna ay mag-login muna tayo. Humihingi ng ano eh. I-login mo yung mobile number at saka yung password. Yun, dito na tayo mga Egan. Yan. Ganyan lang mga Egan, ganyan lang kadali. Bagalan talaga itong ano natin eh. Mahina yung wifi natin ngayon kasi ang daming gumagamit. Saka yung cellphone ko, nag-upload ako sa YouTube. Sa isa kong channel kaya tingnan natin kung pwede maka-chat na ba tayo at saka ma-receive na ba tayo ng chat ba, kung okay na ba. Save. Yun. Turn on. Yan na mga Egan. Add all. Ito na. Ganyan lang kadali mga Egan. Ganyan lang kadali. Yan o. Pwede na tayo yan. Pwede na tayo maka-chat. Hi.
Ano mga igan, no? Yan. Ganyan lang kadali mga igan, no? Ganyan lang kadali. Meron na. Yun. Yan mga igan, ho. Yan lang. Ganyan kadali mga igan. Sana po may natutunan kayo sa ating video ngayon. Marami pong salamat sa iyong panonood. God bless.